Sabi natin, Son, ENC, dati yung mamalakal. Pero ngayon, meron na parang bilyonaryo. Ilan lang ito sa mga paalala ni Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda, kasama ang mga provincial board members sa pakikiharap nila sa 270 graduates ng iba't ibang livelihood at skills training na pinangunahan ng Provincial Manpower and Training Center nitong Lunes, May 13. Huwag mananap na kayo na pesos a day. Yung minimum kasi yun 500 a day din. 500 a day. Pero maka 500 kayo a day. Okay na, gusto kayo nalang daratang, di ba? May graduate sa massage therapy, call center, housekeeping. Maraming natutulungan. Maraming opportunity. Yan, ang gustong makapagtrabaho. May training na, may allowance pa. Matututo ka pa. Shielded metal arc welding, automotive, plumbing, livelihood, at domestic refrigeration and air conditioning. Ang Kapitolyo hindi lang tumutulong sa mga may sakit, sa mga nangangailangan. Gusto rin namin matulungan sila na magkaroon agad ng trabaho. Kaya itong training na to, naniniwala ako na magiging edge nila para ma-hire sila agad. Mas mataas yung edge nila dun sa ibang nag-a-apply. Tumagal ng 20 araw hanggang 6 na buwan ang pagsasanay, kung saan may natanggap pang 3,500 na allowance. Hindi naman natin kayang lahat i-provide lalo na nakita ko medyo bata pa tong mga to. Yan, may pamilya na at merong bubuo ng pamilya. Sana ma-provide nila lahat ng pangangailangan ng mga anak nila. Dahil naniniwala ako na pag ang pamilya mo nakakakain ng sapat, 3 o mahigit pa sa isang araw, magiging maayos ang lahat. Di sila magkakasakit, makakapag-aral ng mabuti ang mga bata at magkakaroon ng magandang future. Layo ng pamumuno ni Governor Dennis Delta Pineda na masiguro ang magandang kinabukasan ng bawat Kapampangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga naaangkop na pagsasanay na magagamit nila sa pakikipagsapalaran sa buhay, hindi lang sa loob, kundi maging sa labas ng bansa.